Mga ka-family, titikman ko ngayon ang napakasarap at napakamalinamnam na blueberry cheesecake na luto ko. Halika, samahan mo ako. Fantastic. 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 Ang sarap! Sayang ang mga sandaling hindi kita kasama. Pero okay lang, masarap naman ang cake. Fantastic. Pero baka gusto mong magsimula tayo ulit. Sa bawat paghiwa ng cake, kaakibat nito ang mga alaalang nagdaan at di ko kayang kalimutan.
Huwag nang balikan ang mapait na kahapon sa binigay na saya na dulot nito ngayon. Dahil tayo'y magsasama sa hirap man o ginhawa, may Liz Designer Cakes na.